Teacher! Teacher! Nilingon ko ang boses ng mga batang tumatawag sa akin. Napangiti ako nang makita si Mang Lunyo kasama ang dalawang kapatid ni Penpen. Lumapit sila sa akin. Ginulo ko naman ang buhok ng dalawang bata na ngayon ay mga malulusog na at masasigla. Mga nakabihis sila ngayon at mukhang galing sa kung saan. Ano pong ginagawa niyo dito? Tanong ko kay Mang Lunyo. Galing ho kami ng sementeryo, ma'am. Dinalaw namin ang yumao kong asawa. Binilhan na rin ho ng pagkain si Penpen -Pen at dinaan na rin rito. Sagot ni Mang Lunyo at pinakita pa sa akin ng plastik na may lamang styrofoam. Ah, ganun po ba? Sandali lang po at tatawagin ko si Penpen. -Pen. Tinawag ko ang estudyante kong busy sa pagsusulat sa Manila paper. Agad naman itong lumapit at napangiti na makita ang tatay at mga kapatid. Napapangiti naman ako habang pinagmamasdan sila. Malayong malayo na ang kalagayan nila noon kesa ngayon. At may pagmamalaki sa puso ko na natulungan ko sila. Siyempre, salamat din kay Lloyd na isa din sa tumulong. Iniwan ko muna sila sa glit at pumasok na sa classroom para tingnan ang ibang ginagawa ng mga estudyante. Excited na talaga ako, Box. Sa wakas, magiging asawa ko na si Ben. Kinikilig na sabi ni Macy habang naglilista ng iimbitahan niya sa nalalapit na kasal nila ni Ben. Sa susunod na buwan na ang kasal nila. Sa West lang muna. Pero after daw mga anak ni Missy ay pinaplano na rin ni Ben na magpakasal sila sa simbahan. Ang taray talaga ng pinsan ko. Pati tuloy ako na e-excite na rin sa kanila. Lalo na sa baby nila. Imbitahan mo si Miss Makalalat baka sungitan ka nun. Sabi ko, ay syempre naman, di siya mawawala. Kauna-unahan nga siya sa listahan, oh. Ani, yat pinakita sa akin ng lista niya. Natawa kami parehas. Kauna-unahan nga sa listahan ng principal. Siyempre, imbitado din ng lahat ng co-teachers namin at ilang mga close friends noong college. May naisip na ba kayong pangalan ng baby nyo? Tanong ko. Hmm. Wala pa. Pero si Ben nag-iisip na. Puro pangalan nga lang ng babae. Gusto nga niya talaga ng babae. Pero Okay lang daw kung lalaki ang lumabas basta kasing ganda din daw niya. Ani at sabay muli kaming tumawa. Hindi na siguro maaalis sa pinsan ko ang pagiging pusong babae. Pero at least, lalaki siyang may paninindigan. Uy, Box! Sino ba yung mga lalaki dyan sa labas na mga nakatambay? Madalas ko silang nakikita dito lately. Usisa ni Macy na sinisilip-silip sa bintana ang limang lalaki. Di kalayuan sa bahay namin. Ah, mga kasamahang pulisya ni Lloyd, nagbabantay daw dito sa lugar namin, sabi ko. Ang totoo naman yan ay kami ang binabantayan ng mga yan. Dobli ingat lang daw habang hindi pa nahuhuli ang magtsuhin. Yun ang sabi ni Lloyd nang magtanong ako. Sa gabi ay iba na ba nang nagbabantay? Bakit? May kriminal lang bang nagpapagalagala dito sa inyo? Nagkibit balikat ako. Sabi, pero di ako sure. Pero mainam na rin yun para ligtas sa mga taga dito. Sabi ko na lang, mainam na rin yung hindi ko na idetalya sa kanya dahil baka mag-alala pa siya. Ay box, pwede bang samahan mo ko sa bayan? May bibilihin lang ako sa bookstore tapos kain na rin tayo sa may siyamayan. Ayan niya sa akin. Wala kasi si Ben dahil nasa kabilang salon. Kaya dito muna tumabay sa bahay si Macy. Hmm, o oh sige, miss ko na rin kumain ng siomay. Teka lang, paalam lang ako kay Lloyd. Sabi ko at kinuha ang cellphone para i-text ang nobyo. sa ang kilay ni Macy. Bakit may pagpaalam pa sa jowa? Nanunoks tanong niya. Eh, yun ang bilin niya. Magsasabi ako sa kanya kapag aalis ako. Sabi ko habang nagtatype ng text. Parang, hinihigpitan ka na ng jowa mo ah. Ani yan na may nanunoks tingin? Ayaw kasi ako nun mawala sa kanya. Biro ko na lang sa kanya. Pagkasan ko ng text ay mabilis namang nag-reply si Lloyd. Tinatanong kung saan sa bayan kami pupunta at ano ang gagawin? Sinabi ko naman, alam kong pasusundan niya kami at hindi nga ako nagkamali dahil pag alis namin ni Macy sakay ng motor ko ay nakasunod na sa amin ang kasamahan ni Lloyd na nakamotor. Napangisi ako nang makita ang pagsimangot ni Aliana. Hinawakan ko ang mukha niya at pinarap sa akin nang hahaba ang nguso niya. Kinintalan ko siya ng halik. Mauudlot kasi ang pagpunta niya sa bahay bukas dahil may importante akong gagawin. May malaki kasi kaming entrapment operation na gagawin bukas ng gabi at kailangan namin yung paghandaan. Promise, sweetheart, kapag natapos na ang problema to, kahit sa bahay ka na tumira. Natatawang sabi ko at niyakap siya na mahigpit sabay pupog ng halik sa tuktok ng ulo niya. Yumakap din siya sa akin. Hindi naman yon ang ikinalakat ng puko. Nag-aalala ko sa'yo. May operation na naman kayong gagawin at alam kong tungkol yan sa magtsuhin na hinahunting nyo. Paano kung mabaril ka na naman? Tumingin siya sa akin at bakas nga sa kanyang mukha ang pag-aalala. Kinulong ko naman ang mukha niya sa mga kamay ko. Pag-iingat ako sweetheart, don't worry. At saka, malaking bilang ng kapulisan ngayon ang kasama sa entrapment. Lumuso siya. Siguraduhin mong hindi ka masasaktan ha. Kung hindi, hihiwalayan na talaga kita. Banta niya sa akin. Tumawa naman ako at maigpit siyang niyakap. I promise. Saka kapag natapos na ang problema ng to, tuloy na ang pag ko ng retirement. Sabi ko, buong buo na ang desisyon ko. Gusto ko kong paagayin at hindi na paabutin pa ng isang taon ang pagre ko. Gusto ko nang ayain ang kasal si Aliana. Gusto ko nang bumuo ng pamilya kasama siya. Basta, mag-iingat ka lagi ah. Aniya at mahigpit na yumakap sa akin. Hinaplos-haplos ko ang likod niya at hinahalikan ang tuktok niya. Baka sa lunes o martes na ang susunod naming pagkikita. Gusto ko nga sanang masarili siya sa bahay kahit saglit lang pero hindi pwede dahil nasa paligid ng mga kalaban at nag-aabang. Ayokong madamay si Aliana. Ayokong gamitin nila si Aliana laban sa akin. Hindi ko hahayaang mangyari yun kaya nga lagi ko siyang pinasusundan at pinababantayan para makasiguro. I love you sweetheart. I love you so much. Anas ko habang pinupupog siya ng halik sa mukha niya, napapahagik-gik naman siya. I love you to din. Nang napakarami. Aniya, sabay kintal ng halik sa labi ko, gumiti naman ako. Pagkatapos ng operasyon, may sasabihin ako sa'yo. Tumaas ang kilay niya. Ano yun? Pinisil ko ang ilong niya. Pagkatapos nga ng operasyon ko, sasabihin eh. Natatawang sabi ko, ngumuso naman siya. Sige na nga, Natatawa pa rin, tinawid ko ang maliit na agwat ng mukha namin at hinalikan ko siya sa labi. Masuyo at punong-puno ng lambing ang mainit na halik na aming pinagsaluhan. Nagtagal pa ako ng ilang minuto bago nagpaalam sa kanyang uuwi na. Gusto niyang ihatid ako sa labas pero hindi ko siya hinayaan. Mainam nang dito na siya sa loob ng bahay, mas safe siya. Kinawayan na lang niya ako sa may bintana at tinanaw. Bago ako sumakay ng sasakyan ay kinausap ko muna mga kasamahan kong siyang nagbabantay sa bahay. Kayo na ang bahala dito. Maging alerto kayo. Kapag may kahinahinala kayong nakikita, tawagan niyo ako agad. Yes sir, kami na hong bahala dito. Eh kayo ho, ilang beses nang sinabi ni Chief na dapat ay may kasama din kayo. Sabi ni Anjo, tumangon naman ako. Mamaya ay pupunta din sa bahay sila Nestor at Jano para magmanman. Sabi ko sa kanila. Sumaludo sila sa akin bago ako sumakay ng sasakyan. Pinaba ko ang bintana ng sasakyan. At tumingin kay Alyana na nasa bintana pa rin. kumaway siya sa akin. Binigyan ko naman siya ng flying geese bago pinaandaran sa sasakyan. Pagdating ko sa bahay ay inayos ko na ang mga gamit na kakailanganin ko bukas. Nilabas ko rin ang dalawa kong baril para linisan dahil siguradong makikipagpalitan na naman ako ng bala bukas. At sana bukas ay matapos na itong pakikipaglaban namin sa magtsuhin. May lead na kami kung saan sila nagkukuta kaya kailangan ko talaga naming at saka naming maganda bago sumugod sa gera. Natigilan ako nang makarinig ng kahula ng mga aso sa labas. Kakaiba ang mga tahol nila na tila. Nakarinig din ako ng sagitsit ng mga gulong kasunod nyon ay sunod-sunod na putok ng baril. Shit! Mabalis akong dumapahawak-hawak -hawak ang baril na nililinisan ko. Nagsumiksik ako sa sofa. Nagtalsikan ng mga basag na salamin ng bintana sa tama ng bala. Pati ang ilaw sa maliit na chandelier ay tinamaan din at nabasag. Gumalat ang kadiliman sa kalooban ng kabahayan ko. Nang humupa ang putukan ay mabilis akong bumangon at dinampot ang magazine loader na punong-puno ng bala at sinuksok ito sa puluhan ng baril sabay kasa. Tumayo ako sa gilid ng bintanang basag na basag at sumilip. Napamura ako nang makitang ang dalawang van na nakaparada sa harap ng bahay ko at nagbabaan ng ilang mga kalalakihan na may mga dalang mahabang baril. Hindi ko mabilang kung ilan silang lahat pero nasisiguro kong marami ang bilang nila. Nakita ko ang cellphone ko sa lapag. Mabilis ko itong dinampot. Basag na ang screen nito pero buhay pa. Agad kong dinaya lang numero ng istasyon. Nagring ito pero bago pa may sumagot ay muling nagpaulan na naman ng bala ang mga lalaki sa labas. Damn it! Sumilip ako sa may bintana at nagpaputok din sa mga lalaking umaakit na ng gate. Dinamaan sa hita ang isa at nalaglag siya sa semento. Hello? Narinig kong may sumagot sa kabilang linya pero di ako makasagot dahil sa sunod-sunod na nakakabingin putok ng baril. Mukhang hindi nila ako ang mabuhay. Alam kong mga tauhan sila ni Don at Congressman Raymart. Hello? Sino to? Hello? CSPO 1 Villar to. I need back up now. Pinapalibutan nila ang bahay ko at pinapaulanan ako ng bala. Sabi ko sa kabilang linya habang pasilip-silip sa bintana, pinapaputukan ko ang magtatangkang pumasok sa gate. Pero alam ko makakapasok at makakapasok pa rin sila. Sir Lloyd, kayo pala yan. Sige, sige. Magpapadeploy na ako ng mga tao dyan ngayon din. Sige, pakibilisan lang. Pinatay ko na ang cellphone at sinuksok sa bulsa. Wala pa sila, Nestor at Jano. Mabuti, mabuti na rin yun dahil siguradong hindi rin sila bubuhayin ng mga to. Pasukin nyo na, sabi ng isang lalaki sa labas, pero may kargada rin siyang Monty. Tsaka, malamang, polis yan eh. Pero, hindi yan makakaporma sa dami natin. Bilisan nyo na, pasukin nyo na. Nagpalingalinga ako. Kung tatakbo ako sa kusina ay sigurado may tao na sa likod. Naririnig ko na nga na binabalyan na ang pinto sa may kusina. Tumingin ako sa may ikalawang palapag at tumakbo sa hagdan. Pero nakakalahati pa lang ako sa hagdan ay bumaba ulit ako dahil may dalawang tao na ka ikalawang palapag at pababa na. Pinaputukan ko sila. Tinamaan sa dibdib ang isa pero ang isa ay nakapagtago pa. Malutong akong napamura nang ubusan na ako ng bala. Sakto namang dumungaw ang muka ng lalaking nagtago. Binato ko dito ang baril kong wala ng bala. Tinamaan ito sa muka. Sa muka. Nilapitan ko naman ang lalaking tinamaan ko sa dibdib. Inagaw ko ang baril niya at pinaputokan ng lalaking himas-himas ang noong tinamaan ng hinagis kong baril. Inagaw ko rin ang baril niya. Nakarinig ako ng malakas na kalabog. Villar! Natigilan ako at dahan-dahang lumingon sa likuran. Nakapasok na ang limang kalalakihan sa bahay ko at may mga hawak na arm... malait? Umakbang paabante ang isang lalaking may kahabaan ng buhok at may malaking pangangatawan? Hindi ko man nababanaag ng malinaw ang mukha niya ay alam kong ang kanang kamay to ng magtsuhi na kilala sa tawag na Monty. Naaanin na ko ang ngisi sa labi niya. Huwag ka nang manlaban, Bilyar, at hindi mo kami kakayanin. Marami ang bilang namin. Mamamatay ka ng maaga. Sabi ni Monty na humithit pa ng sigarilyo at binuga ang usok pataas. Isa-isa ko silang tiningnan. May kulang-kulang sampu sila dito sa loob ng bahay ang tatlong lalaki na galing sa kusina at mga nakatutok sa akin ng baril. May naririnig pa akong mga yaba galing sa ikalawang palapag. At nasisiguro kong may mga kasamahan pa silang nakaantabay sa labas. Lihim akong napamura. Alam kong kapag nanlaban ako ay hindi talaga nila ako bubuhayin. Tinaas ko ang dalawa kong kamay na may hawak na tig-isang baril at umarap sa kanila sa bayngisi. Lumapit naman ang dalawang lalaki na galing sa kusina at tinablot ang dalawang baril na hawak ko. Ano bang kailangan nyo? At talagang, isang batalyon pa kayong sumugod dito para resbakan ako? Panunuya ako sa kanila. Ganun talaga. Espesyal ka eh. Nanunuyang sabi din ni Monty, sabay tawa na sinigundahan din ng tawa ng mga kasamahan niya. napati naman ako habang nakikiramdam. 10 minutes ang layo ng estasyon dito sa bahay ko pero wala pang 10 minuto mula nang tumawag ako sa kanila parang nagbibiro namang tumunog pa ang cellphone ko pero hindi ko naman ito madukot sa bulsa dahil maraming barila nakatutok sa akin sinanya sa naman ni Monty ang isang kasama lumapit ito sa akin at dinukot ang cellphone sa bulsa ko bumalik ang lalaki kay Monty at binigay ang cellphone ko pinandot naman ito ng huli at ni loudspeaker pa Hello Lloyd, Malapit na kami ng tropa pare, okay ka lang ba dyan? Dinig ko ang boses ni Elmore sa kabilang linya. Hello pare, hello? Akmang magsasalita ako pero pinatay na ni Monty ang cellphone ko. tumawag ka pala ng rest back. Kaso lang, huli na sila. Hay, mga pulis nga naman laging huli sa eksena. Sayang pinapasaut sa inyo ng gobyerno. Ani ah, Monty sabay tawa ng malakas. Tumawa din ang mga kasamahan niya. Napalunok naman ako habang tagaktak na ang pawis ko sa muka. Hindi na bago sa akin ang makaharap ng ganito ang mga kalaban. Ilang bala na ang sinalo ng katawan ko. Hindi ako nakaramdam ng takot. Sa isip ko noon ay at least mamamatay ako mataas ang dangal. Pero ngayon, may takot na akong nararamdaman. Natatakot akong hindi ko na makikita si Aliana. Kung kanina pa lang huling pagkikita namin, sana pala hindi muna ako umalis sa tabi niya. Pero hindi, kung hindi nina ko umalis agad, e eh madadamay siya dahil mukhang ako talaga ang pakay nila. Napansin kong tumingin si Monty sa may bandang likuran ko at may sinenyas. Kasunod nun ay ang malakas na pwersang pumukpok sa bato ko. Napaluhod ako sa sahi kasabay ng pagdidilim ng aking paningin. Kunin niyo yan at isakay sa van bago pa dumating ang mga kasamahan niya. Yun na ang huli kong narinig bago ako tuluyang nilamon ng dilim. Nanlamig ang buong katawan ko sa nakita kong post sa social media. Nakaplaster ang mukha ni Lloyd at ang mga pictures ng bahay niyang parang binagyo. Basag-basag ang salamin ng bintana at mga naggalit ang mga gamit sa loob ng bahay. Nakita ko pa nga sa picture ang bag ni, na laging ginagamit ni Lloyd. At ayon sa caption ay pinaulanan ng bala ang bahay niya kagabi at nilooban ng may higit sampung kalalakihan. Kumalabog ng gusto ang dibdib ko nang mabasa ang sumunod. Hindi na raw nakita si Lloyd at tinangay ng mga lalaki ng loob. Dali-dali akong tumayo sa sofa at sumilip sa bintana. Wala ang mga kasamahan ni Lloyd na nagbabantay sa labas. Kinuha kong susi ng motor. Nagmamadaling lumabas ako ng bahay. O oh, Aliana, saan ka pupunta at nagmamadali ka? Abay, namumutla ka pa. Anit siyang na nagugupit ng tuyong dahon ng mga halaman niya. Pupunta ako sa istasyon, Chang. Sabi ko na hindi na magkanda tuto sa pagsuot ng helmet. Abay, bakit? Si, si Lloyd Chang, na, nawawala. Naiiyak nang sabi ko at natataranta. Ano? Anong nawawala? Gulot noong tanong niya. Lumunok ako para alisin ang bara sa lalamunan ko. Ma, may dumukot po sa kanya kagabi siyang sa bahay niya. Pinaulanan na rin daw ng bala ang bahay niya. Sus Mariosep, totoo ba yan? Opo, Chang. Nakapost po sa social media. Pupunta po ako sa istasyon para makibalita. Agad na akong sumakay sa motor ko at pinaandar na. Mag-iingat ka, Alyana. Balitaan mo rin ako. Ani, Chang. Pinaharurot ko na ang motor ko. Kasing bilis ng takbo ng motor ko, ang tibok ng puso ko. Kaya pala walang tekst si Lloyd pagkising ko. Lagi kasi siyang nagtetext tuwing umaga at nagu-good morning sa akin. Yun pala. Yun pala. May nangyari na sa kanya? Nalalabo ang mga mata ko dahil sa namumuong luha? Pagka-park ko ng motor sa harap ng istasyon ay halos tumakbo ako papasok sa loob. Saktong palabas naman ang ilang grupo ng mga pulis. Nakilala ko ang ilang mga kaibigan ni Lloyd lalo na si Elmore na nakita ko. Ma'am Aliana, pati niya sa akin. Elmore, a -a anong balita na kay Lloyd? Nakita ko yung po sa social media. Tanong ko agad sa kanya. Tumingin siya sa mga kasamahan niya at bumuntong hininga. Wala pa rin balita sa kanya. Sa ngayon, Ma'am Aliana, magsasagawa kami ng investigation sa bahay niya at ng lead kung saan siya pwedeng dalhin ng mga lalaking yon na kumuha sa kanya kagabi. Nang lumoko sa sinabi niya at bahagyang nainis, Ano? Magsasagawa pa lang kayo ng investigasyon? Kag kagabi pa nangyari ang pagdukot sa kanya, tapos ngayon pa lang kayo gagawa ng investigasyon? Bakit hindi niyo agad siya sinaklulohan kagabi? Naiiyak nang sabi ko, halo-halo na ang nararamdaman ko, Inis, kaba, at takot sa posibleng kahinatnan ngayon ni Lloyd. Rumesponde naman kami kagabi, kaso nga lang, nahuli na kami. Wala na kami na abutan sa bahay niya. Nakita na lang namin sa CCTV na tinangay siya na may sampung lalaki. Eh kasi, ang bagal nyo! Hindi ko na napigilang sigawan sila sa kanilang ikinasinghap. Tuluyan na nga akong naiyak. Alalang-alala na ako kay Lloyd. Kung ano-ano nang pangit na ang pumapasok sa isip ko. Ma'am, tinaas ni Elmore ang isang kamay para patigilin sa pagsasalita ang kasamahan niyang halatang hindi nagustuhan ng sinabi ko. Hinarap ako ni Elmore at nakaguhit sa mata niya ang simpatsya sa akin. Alam ko nag-aalala din siya kay Lloyd dahil malapit din niya itong kaibigan. Ma'am Aliana, ginagawa namin ng lahat at gagawin namin ng lahat para mahanap si Lloyd. Lahat kami ay nag-aalala sa kanya at lahat kami ay kumikilos para mahanap siya. Ani Elmore na napatiimbagang na please, hanapin niyo siya agad. B baka kung ano na ang ginawa sa kanya ng mga lalaking yun. B baka, baka, hindi, hindi ko na natuloy ang sasabihin at naiyak na lang sa dami ng mga ganitong kasong napanood ko sa mga balita at nakita sa social media. Karaniwan ay hindi maganda ang kinahihinat na ng biktima at ayaw niyang sapitin na rin ni iyon ni Lloyd. Hindi niya kakayanin at baka mabaliw siya. Marahang tinapik ni Elmer ang balikat ko. Mahahanap namin si Lloyd. Pangako yan. Oo nga, ma'am. Magtiwala ka lang at magdasal. Makakaligtad, makakaligtas din si Sir Lloyd. Matapang yun at eh, hindi basta susuko. Pabalik yun ang buhay para sa inyo. Pagpapalakas loob sa akin ni Jeffrey at inabutan pa ako ng panyo. Kinuha ko naman ito at pinunasan ang basa ko ng muka dahil sa luha. Pero, hindi pa rin nabawasan ang pag-aalala at takot sa dibdib ko. Hanggat hindi ko nakikita si Lloyd ay hindi matatahimik ang kalooban ko. Sabay-sabay kaming lumingon sa dalawang mamahaling sasakyan na huminto sa harapan namin. Bumaba sa isang sasakyan ng ilang kalalakihan ng mga naka-uniforme ng asul na polo. Tinungo nila ang isang sasakyan at binuksan ang pinto. Napaawang ang labi ko na makitang bumaba si Tito Arnold at Tita Sol. Malamang ay nabalitaan na nila ang nangyari kaya pumunta dito. Agad nila akong nakita at lumapit sa akin. Si Tita Sol ay halatang galing sa iyak. Aliana Iha, ang anak ko! Umiiyak na sabi ni Tita Sol at imakap sa akin. Pati ako ay naiyak na naman at yumakap sa kanya. Kung masakit sa akin ang pagkawala ni Lloyd ay lalo na kay Tita Sol na siyang ina ni Lloyd. Lumapit sa amin si Tito Arnold at parehas kaming hinaplos sa likod ni Tita Sol. Bakas din sa mukha niya ang pag-aalala. Halatang wala siyang tulog, siguro ay nag-aabang ng balita kay Lloyd. May dumating pang isang sasakyan at huminturin sa harap ng estasyon. Bumukas ang pinto sa driver's seat at bumaba ang isang malaking lalaki, ang isa sa mga kaibigan ni Lois. Si Jays? Lumapit siya sa amin. Tito, Tita? Bati niya? kina Tito Arnold at Tita Sol at nagmano. Pinati din niya ako. Tinanguan ko lang siya. Jace, iho, tulungan mo naman kami na makita si Lloyd. Mangiyak-ngiyak na sabi ni Tita Sol kay Jace at humawak sa braso nito. Yes, Tita. Gagawin ko ang lahat para makatulong sa paghahanap kay Lloyd. Tinawagan ko na ang lahat ng connection ko. Tinawagan ko na rin si Alden. Tutulong din sila. Huwag kayong mag-alala. Mahanap din natin si Lloyd. Ani Jace kay Tita Sol at niyakap ito. Tumingin din siya sa akin na tinapik ako sa balikat. Mr. Villar? Nilingon namin ang hepe na lang ng istasyon. Kasunod niya ang dalawang polis. Senior Superintendent Ernesto Dominador, Mr. Villar. Pagpapakilala ng hepe kay Tito Arnold at nakipagkamay ganun din kay Tita Sol, kay Jace at sa akin. Nice to meet you, Chief. Nakausap ko na si Provincial Director Beltran at dito nga niya ako pinapunta. Susunod na raw siya. Tinawagan na rin ho niya ako para ipaalam na darating kayo. Pasok na ho muna kayo sa loob. Ayan Ay, ang hepe. Kina Tito Arnold. Tumingin naman sa akin si Tita Sol at kumapit sa braso ko. Pwede bang samahan mo kami sa loob, Iha? Hindi ka naman iba sa amin. Nobya ka ng anak ko at may karapatan ka rin namang malaman ng susunod na hakbang para makita siya sa isa pa, baka hindi ko kayanin sa loob habang nakikinig. Pakiusap niya sa akin. Tumingin naman ako kay Tito Arnold na tumango sa akin. Kimi naman akong ngumiti at bumaling sa ginang. Hinawakan ko ang kamay niyang nanginginig at sumunod na kami sa hepe na papasok sa loob ng estasyon. Nasa likuran naman namin si Tito Arnold at si Jace. Kahit hindi ako ayain ni Tita Sol, ay magpipilit pa rin akong sumama sa loob para malaman ang pag-uusap nila tungkol kay Lloyd. Nilingon ko ang grupo nila Elmore na ngayon ay sumakay na sa police truck. Pupunta yata sila sa bahay ni Lloyd para mag-imbestiga. Alam mo bang dumaan kami sa bahay ni Lloyd kanina pero hindi kami hinayaan ng mga pulis na makapasok. Pagkukwento sa akin ni Tita Sol na nasa conference room na kami, inabutan kami ng isang police staff na dalawang bote ng mineral water. Hindi po talaga kayo papapasukin dahil under investigation ang lugar. Sabi ko, humikbi si Tita Sol. Noong nakita ko kanina ang bahay niya, basag-basag ang salamin ng bintana. Pati sa niya, puro tama din ng bala. Yung pinakita sa aming mga pictures na kuha sa loob ng bahay niya na magulong-magulo, yung kuha sa CCTV kung paano halos kalad ka rin siya ng mga lalaking 'yun papasok ng van. Hi hindi ko kayang isipin kung ano ang gagawin ng mga lalaking 'yun sa kanya. Na natatakot ako. Ayokong mawala ang anak ko. Yumakap ng mahipit sa akin si Tita Sol habang umiiyak. Hinaplos-haplos ko naman ang likod niya. Pati ako ay lumuluha din. Damang-dama ko ang sakit na nararamdaman ni Tita Sol. Ayokong isipin ng mga pangit na bagay na maaaring gawin ng mga lalaking yon kay Lloyd. Nakakabaliw! Lumapit si Tito Arnold kay Tita Sol at inalo ito. Honey, tahana. na. Kagabi ka pa iyak ng iyak. Hindi magugustuhan ng anak mo kapag nakita kang ganyan. Nagangat ng mukha si Tita Sol. Hindi ako makakakalma hanggat walang balita sa anak natin, Arnold. Hindi ako mapapakali. Anang ginang at muling sumobsob sa balikat ko. Pinahid ko naman ang panyong pinahiram sa akin ni Jeffrey ang luha sa pisngi ko. Bumuntong hininga si Tito Arnold habang nakatingin kay Tita Sol. Baka sa mukha niya ang pag-aalala hindi lang sa anak, kundi pati na rin sa asawa. Pero, wala naman siyang magagawa sa nararamdaman ng isang ina na labis na nag-aalala sa anak. Bumukas ang pinto at pumasok ang hepe. Kasunod ang isa pang may edad na lalaki na mukhang mataas ang posisyon. Nakilala ko ito na isang police provincial director ng lalawigan namin. Pumasok din ang tatlong polis na may mga dalang folder at laptop. Arnold Pare Bati ng lalaking may edad na bagong dating kay Tito Arnold. Nagkamay silang dalawa. Inabot din ito ang kamay kay Tita Sol na tinanggap naman ng sa huli. Mukhang dati na silang magkakakilala at magkaibigan. Nagsiupo na ang lahat habang ang mga police staff naman ay inaayos ang laptop at nilalatag sa mahabang mesa ang mga papel na laman ng folder. Pare, may lead na ba kung saan dinala ang magchuhi na yon ang anak ko? Tanong ni Tito Arnold, wala pang eksaktong lugar pare pero nagdeploy na ako ng pulis para puntahan ng lahat ng lugar na pag-aari na magtsuhin. Tinimbrehan ko na rin ang lahat ng istasyon at nasasagawa na ngayon ng checkpoint. Nakipag-usap na rin ako sa director sa kabilang bayan, sabi ng provincial director. Salamat pare, sana may maganda silang balita. Handa akong maglabas sa malaking halaga para makita ang anak ko. Determinadong sabi ni Tito Arnold. Heto ang kuha mula sa CCTV kagabi sa labas ng bahay ni Lloyd, untag ng hepe at hinarap sa amin ng laptop. Natuon lahat ng mata namin roon. Nanginginig ang kamay ko at mabilis tibok ng puso ko habang pinapanood ang kuha sa CCTV sa sala at sa labas ng bahay ni Lloyd. Sa isang kuha ay naglilinis ng baril si Lloyd sa sala. Sa kabilang kuha naman ay sa labas ng bahay. Pumilang ang ilang segundo ay may humintong dalawang van sa tapat ng bahay at nagsibabaan ng ilang kalalakihan ng mga nakaitim sabay tutok ng mga hawak na mahabang baril. Sa kuha naman ni Lloyd ay agad siyang dumapa. Kitang kita sa kuha ng CCTV ang mga basag na salaming bintana na nagsitalsikan. Tumayo pa si Lloyd sa tabi ng bintana at nakipagpalitan ng putok hanggang sa nagsiak na sa gate ng bahay ang mga armadong lalaki at nakapasok na sa loob ng bahay. Na corner na sa loob ng bahay si Lloyd. Maraming nakatutok sa kanyang baril. Ang isang lalaki sa likuran niya ay pinukpok ang bat batok niya na siyang ikinahandusay niya sa sahig. Sumenyas ang isang armadong lalaki. Kinuha ng dalawang lalaki si Lloyd na nakahandusay at pakaladkad siyang inilabas ng bahay at sinakay sa van hanggang sa makaalis ang mga ito. Malutong na nagmura si Tito Arnold at baka sa mukha niya ang galit. Si Tita Sol naman ay lalong napahagulgol. Kinagat ko naman ang labi habang naglalandas ang luha ko sa pisngi. Ang sakit sa dibdib na masaksihan ang nangyari kay Lloyd. Parang gusto kong pumasok sa laptop at makipag-amok rin ng away kasama si Lloyd. Pero hindi niya kakayanin ng ganun karaming kalaban ng mga armado pa. Clueless kami ngayon at nangangapa kung saan siya dinala at kung ano na ang nangyari sa kanya. May pinindot ang hepe sa laptop. Rumehistro ang dalawang likod ng sasakyan. Zinom ng hepe ang mga, ang mga plaka ng sasakyan. Itinawag na namin ito sa LTO para matrace kung sino may-ari ng dalawang sasakyan na yan. Pero napag-alamang galing sa car -nap ang mga sasakyan na yan at nakitang kaninang madaling araw sa liblib na lugar ng San Martin. Abandonado na ito. Mukhang sinadya nilang iwan ang mga yan doon. Anang hepe at may pinakita sa aming mga pictures na kuha nga ng dalawang sasakyan na tumangay kay Lloyd. Pero nasisiguro kong hindi pa sila nakakalabas ng lalag lalawigan, tito. Singit ni Jays, natuon sa kanya ang tingin ng lahat. Yan din nga sa palagay namin kaya nagsagawa na ako ng agarang checkpoint, sabi ng provincial director. Tatawagin ko na rin ang mga kasamahan ko dati sa serbisyo. Nasa kabundukan sila ngayon ng San Martin at Santa Luna. Baka sakaling may mapansin silang kakaibang kilos doon. Tinapik ni Tito Arnold sa balikat si Jace. Salamat, iho.